Inaasahang bababa na sa mga susunod pang araw ang presyo ng kamatis sa merkado. Ayon kay Samahang Industriya ng Agrikultura Usinag President Engineer Rosendo So, sasadsad pa ang presyo nito hanggang buwan ng Pebrero. Yung kamatis, in-expect natin by February, bababa na. February, baka 25 pesos more. Nasa 100 piso na rin ang farm gate price ng produkto ngayon. Sa Dagupan City, nasa 80 hanggang 100 pesos ang kuhaan sa kada kilo ng kamatis. Ani ng Dagupeños, bagamat nananatili pa rin itong mahal, bumaba na ito kung ikukumpara sa presyohan dati na umaabot pa sa 200 pesos ang kada kilo. Samantala, bumaba na rin ang presyohan ng ilang mga gulay sa pampublikong pamilihan sa lalawigan ng Pangasinan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.